Wala ko ba yung tima ba? Gana ako sa pin. Wala. Kunya ikaw. Unsa man nag-iya? Jake, tulong ko kwenta. Kaila man eh. Mga worker naman. Ay, oo, pambata na kami. Ay, nakakala na pambata! Andito na po kami sa Balsa de Agua, Alubihid. Ano to? Yung ano, sa Palaspas. Ay, hindi. Oy, announcement ha, dili daw ko nang ha, dili. Oo. Mia. Mia. Sa hideaways mo. TJ. Pinawagan ka, TJ? Thank you, everybody. Nagkita lang ito yung stage. So may balsa kami. Salamat. Dapat ako. Zenny Salazar, hello. Kuya, dapat Lilibet. like this. Ay, nakakapil ate. Pinata? Say magawa sa kanya hangin ng barcode ya. Mataya saya sa kuan para sa lugar. Ako, Jack. Pwede na siya lahat. Oo, natigay mo pa rin. Kapag si Zephyr, ulit na lang. Pwede na sa picture ba? Ako tukod ko kay Sisi, ano ba? Kay Gwen ba? Alam mo yung lulubog yung life vest. Ay, yelo pa rin. Pag naligo, bloated na oh. Ay, yelo pa rin. Ayun, gitago. Basta na ka, rin na picture oh. Ano ko na sa para sa regilisan? Ikaw may pinaka. Sir, ikaw ang pinaka. Pinaka-cute. Tawa sa Ramina ko na. Bakit nagiging panganay? Sumunggo niyo sa babidaw niyo. Kaya picture na daw. Si Aramina. Ano to, Ro? Balik-balik kay Madam kasi ang pinaka. Ano na ka? Ay, pito na daw na. Ano na naman lalaman yun? Picture. Ay, natasa ko ba? Mami, dili. Dapat na TJ kay lahat. Picture. Ayoko pagwali ko na rin. Oy, tanan daw. Pero si Amanda kanina kadung. Diri ang uban be. Ah, pwede rin. Ang rabas ako. Compress ba din ikaw? Nagagmay. Pinilo. Sir, pwede ka mo.
1, 2, 3, smile. Ang pag-anak siya. Ang nakadalag ko, smile. Ha? Dapat ka rin dapat natin. Hindi mo pansinun, te. Bet ka niya ko eh. Ay, magdaong kayong bata daw. Wow, tawa niya. First 15. And then ang people ko. Hi Mars, Karen. O dito beauty ni, ang line up. Murag 24 na ba, me? Kung according to beauty. Ay, Pwede na, una ang social climbers ng member. or Sila na una. sila yung una. Ah, sige, wala. Mag-picture pa pa sa mga. Una na mo ka mga dagko-dagko ra ba mo kunan murag dili ka daog ang balsa. Dagko na sa balsa. Ma-guide ba sila? Adala na to first 50. Kamu na una. O di ba anak ko pinaalala ko sa iyo. Ang CR din nato to, agad to katong yellow na ano. Arot, magsugod na tao. Sabay over na. Kala maglulugay ka lang. Panindigan. Naglagay ka ng SPF? Baka mag-react na naman yung pimples mo. Naglalagay naman siya dati. Sa makeup yan. Pangit. Ay, nalibang. Dumi ka. Ay, naglibang na. Expire na. Nagamit siya. Buti na lang makinis pa ako. Dili may dili naman. Attitude. Ayaw pag-buhat. Ay hindi, dito lang, oo. Gana lagi mo auto ron, G. Siya ba ito pa may pay? Hindi mo na sa imong page, kuya ba? Hindi siya pares sa kanila. Sila Ma'am Brands. Ma'am Brands, pwede picture ka naman sa dito. Ang pagkumani ni DJ. Papasok na po kami sa loob. Ay tar na. Ha? Tar na? Kada may payo. Thank you. Tapos ibabangka tayo. Kung ano yung ipaw na ta ka, susot ka. No. Sa? Waka ka, hilom. Ano ka naman? Papasokan tayo. Kaya pag Gwen, Meron ka, buko-buko. B-size ka mo, B-size. Kulang pa to.
Makamit lang kauban ko. Bisa kasal lang doon, Jer. Wala na problema. Una na rin yung dala para makuha. Di una mo, kaya ganun dala. Sige, sakay na ta. Suye mo. Sabay mo sakay. First batch. The first batch. Alin na, Malaki lang daw ang social climber na ano. Madam, Dr. Aramina. Aramina, go na. Naman sakay po siya, pak. Ay, kailangan. Ulagi ko ito na. Tumalon na siya. Tumalon na. Wala kami nung sa Aramina tagak. Nauna nang nainitan yung aso. Sir Francis. Kulang pa daw. Pwede naman bisag kuan Sir Climber. Sige lang, balag na yung ano. Pat na lang kamo. Wala naman. Kamo na lang sa pat. Kaya naligo ko lang si DJ. Promise to. Pat ko sir. Ako na makaita. Ito na sing. Na, para ano, naikaw ba si TJ? Para mo ko ano. Ay, dili ka ba? Diyan, dito kay Marimar, kuan. Excited kasi DJ. Okay. Ipa na din. Pila ka mo din. Okay, basing ma-tubrami. Una pag-isa sa Sa ano tayo, friends, dati nung sa ito, kabila. Yung mag-first Kasi naalala ko ano yung parang pampang lang. Bungad. Una na Mark, pareha man magnaong ni TJ. Ano, doon po sa mga mag-ano kami ganyan. Tapos, pag yung mga balsa doon. Pwede mag-stand? Ihulog niyo ng artig baba. Doon, kasi nasa gitna ng dagat. Magbabangka. Agoy! Hi, Mama Elisha. Ang team building ko na hinaguan doon. Sa ilog lang. Ba't palalayo? Oh! Sabi na Ma'am Josie Berla, Brenda, ang ganda. Kuminis na yung kanino. Beshi Bating is here. Shut Ano? Si Inday yun ha. Si Inday Sumandal. Ay, ang ating ano, ang wine. Ako, kita. Ako. Nervyosa. Kape pa, Mar. Ay! Wala, nagdulag sweet drink. Kaya natunog ka, kailangan bantayan ba? Malapit na po ito kila Gwen. Ilang minuto sa inyo, Gwen? Ano? Mga 1 hour na lang. Hour pa, uwi.
Wala mo. Na? Inyo, 30. Dire? Hindi ka pala umuwi. Ay, umuwi ka pala sa inyo. Tulog na ako alas 11. Chat ako ni Gwen. Naumaraw kiki. Ulo ko. Itong tiin. Magsabot na kung kalibang ka. May bato dito po. Nagbang na ako. Ba't wala, bawal ba mag-share doon? May kabang bato. Ma'am, ulahin. Okay na. Kailangan ba magbangka? Turn na lang sa ila. Ah, babalik. Ito na isa laki. Aman. Ay, gani? Hindi na siya ako. Ba naman na siwan? Si Amanda, okay lang po yan si Amanda. Malangoy naman yun. Ay, palakaw kaya nasinday ka ron. Diretso na siya nakawala. Ha? Ha, papato! Hello, Balsa de Agua. Bendita. Dito kami sa waiting area. We're going there. Hello! Nandito kami ngayon at guess what? Si Amanda. Sa Kamedyas, Karapatos. Oh, diba? Magko-contact lens pa, Day! Nangyari ko kasi ng tagak. Nung nag-bar, naka-heels. Ngayon naman, naka-medyas. Nag-shades pa siya. Palit ko. Palit po siya. Diba? Ano? May mamagubal mo PJ. Kakapoy adjust mo. Kami kapag swimming, kami punta kami ng dagat. Punta na kami just. Relax. Lalo niya mag-training siya ng army. Ay, contact lens, Sir Jay? Let's watch my bay. Hoy, dili mag-swim. Parang nakakumpa. Masapin mo, bakit ka nakasapatos? Nag-grab. Hi, madam! Ikaw na siya ng sapatos. Owner of Balsa de Agua. Ma'am, parang kulang. Dapat tayo bindita. Bindita dire. Balsa de Agua, bindita. Tawa po siya man. Wait, ma'am. Sisi, my mat, Flores! Bagay mo naman da. Ano? Ano? Istorya na sila ni Amanda lagi. Ano, di ba? Oo, di ba? Muna giingon nga, hashtag sipsip. Amanda ang tourist ka. Nakay solar nga ka nang pwede mo istorya? Ang gawag. Yung may lusot ka rin lagi Overnight pa si Manda. Nagana kayo sa ina. Man, katog yapon sa Nabaruto ang sakyan pag Bangladesh. Oo, kaya na. Daw, dito. Daw na ubang tawag. Something else. Inform na mo dito sa pangkero para makatulong. Kapuyon ginang bangkiro ka kami mga bayot kalibangot pa mi kasi kita gamitan mo lubot na buag na. Overused na. Ha? Luwi kay kagwin. Luloy kay Gabal. Ulitan. Dapat sa'yo apat na life jacket kasi tikitin. Good kayo. Hugot tayo mong life jacket, hugot mo kayo mong kalo. Lagi. Sir Lars ni ma'am? Yes, sir. 2XL pa na. Magbagay sa akong kalo. Wala mong minigala ako abud. Gitagaan ba ka? Ito ka dito. Oh, yun. Just sabi na siya sa kilid, sir. Wala na. Di na siya ma-adjust, ma'am. Kay Kuan mag siya more than 2XL. Nya ra ako'y taot be sa imo. Ay, ma'am, may good luck. Close. Wala lagi ako. Ate sa akin, luwag pa. Amo ba? Luwag pa din na? Ay, naroon din. Naman mo. Wala mo ko makainiti. Saliog na lang. Kinala na bigyan na ibutang. Kinala na bigyan na ibutang kayo. Di na ni ibutang. Okay mo. Maligo po niya. Ana ay maalsa. Suk pa na. Si Papaw. Okay ra. Nakabalo ito sa alo. Dagat may. Ay, magkaula-ula kaya na magkagwapa. Hindi gwapa rin Philippine. Para pa na Philippine. Oh, di pa na i-pay?
yan. Saan mo lahat to? Mura ka tong ka TJ. Pwede mo ganyan. Kuan ba? Kanang luagi pa. Sana ang pili-pili ka ron sa lawa. Nagka-sunburn. Focus bating. Mahala ka, Ma-block yung live niya. Nayawan na kinarosa. Di ba? Pag ingkod, manggod. Pag ituklod sa... Hindi ko mag-inom ng tubig ka. Sarado po ang minaguan ngayon. Bakit? Ako ba tagabantay sa entrance? Agoy, wala ka ubat si Yaya. Nauna po si Yaya doon sa unang barko, bangka. Dito tayo ganyan po. Tingnan ginawa. Pwede ko na siya adjust sa friend. Pero mas gusto na ako nga nakingani kay kanang mas mapil na ako nga kanang may nag-comfort na ako. Pero if maligo mo unya, kanay dito sa kilid, Ah. iala din na siya. Ikot sa Para lahat. hindi siya masaka ang life jacket. Exactly. Every time mag-swimming, ma'am, nahi-nahi. Oo. Oo. Oh, kamao ka wala no, okay ra. Hindi ka maging unana, pero jacket yun sa. Salamat sa tabo sa. Ha? Pangyali gapon. May kabo siya. Pwede na gapon. Ligo-ligo. Okay lang, Ako, dili ko sinaman tayo maligo. sa babida. Basta kayo, maligog yun, ibutang yun ang sa dinig kay usaka man na siya. Machok man o ba, na ininungdan malumos mo. Ako di ko makaligo kay si Candy nang karon. Amin ako, bro, kasi sis. Sinulia ka kagabi pa. Oo, sakit ka ay si hot compress. Ring, asa kung kuhaan tayo. Kaya lagi, pauban lang na muli para mawala yung mga Ay, kuan. Talinis kayo. Wala na din nabog. Lake na siya, madam. It's sea, beach, Dala, airport naman na siya. airport. Ano, baruto? Oo, short trip siya. Hindi na lang po. Kani, kasama ni siya. Naalala ko yung dati, balsa sa Laguna. Laging tingnan. Dala, Di ba nagagi ha, padulong airport ha. Oo. Kana. Di ba yan dahil pala kan Oh, correct kana. diversion bro na Kanang tala na. Yeah, we are here near in the airport. Paano ba katong doon sa ano ba kantin? Ito na ang bangka. The Saan si exposition. Yaya? Nauna na po si Yaya kasi siya po mag-prepare ng pagkain. Kasi nga yaya din. Prep. Sa Lubihid po. Uy, asa ganito nagbalsa sa una? Sa Manila? Cottage. Manila. Sa Manila ba katong nasi Didong? Ano? Ano mo to'y balsa nga mabawra? Sa to? Ganito? Tudaan. Nabota. Bataan? Sa bataan. Hindi. Katong nag-videoki tayo. Hindi ako nakasama nun. Naa ka. Sige. Nag-videoki tayo na si Scarlett. Andun ka, meron kang 5 bagang ano. Hindi. Sakay na kami guys. Bataan ba yun? Hindi. I'm learning more. Babae mo na yung, di ka murang babae. Ayaw kalimti ang iliman si dahil ka sa Rizaldo yan. Ako ang iliman. Ah, 15 lagi pero 30 man ang kabugat. Wala ako. Unsi na, unsi. Dagko mong kay sila guys. Sina, no? Dagko pa. Okay, go. Pwede naman tayo kung ipapil isa. Ikanaw lang na. Pwede pa na kay apat. Kapay isa. Basta Isa. 4. Pwede pa? Lalaki man. Tira ka sir. Lati bating. Ali na pre. Karga pre. Birada pre. May bagong love team si Ma'am Gigi.
Ako inikili. Ha? Ala, parang mandua ka bangasun. Hi Kuya, what is your name? Vincent. Are you free today? I'm 14. Oy, magsi-16 months rin na pala kayo. Exactly. Joke lang yung Kuya Vincent. Naka-video pala. I like the way you smile. You have dimples. Hindi sa kanya. Picture. Ay, I have your picture mo. What's that? Picture ako, ready? Dala. Sige, 1, 2, 3. Taga. Mama, hindi ko. Start the conversation for you to be able to... Anong number mo? Ayun na agad. Hindi lang naman. Basta na, mapasok na tayo. May mga kasama ka na doon. Pamilya mo. Asawa, anak. Binata ka pa. Wala ka, single ka? Oh, you're such a loser. Wow. Ilan taon ka na? Hala! Parang may dyan. Bakit single ka? Baka natin yung nililigawan. Ano yan? Choice mo, karma. Karma. Bakit? Ano trabaho? Gym instructor! Ako marami ka magiging customer dito. You are Jimmy. Paano magpaliit ng cup? Kasi nagda-diet kasi kami gusto namin mag-workout. Pinipilit. Ang workout bagay sa amin mga panaos. Ha? Diet lang? Hirap doon. Bullshit. No proper exercise. Pero... Ayan po, lapad gag na akong inay dagat. Pero po kami albularyo kasama. No, ba't ka huli ka? Narikiragise. Kauban kanila? Sa kabila. Sa kabilang balsa siya. Birthday na puti namin. Sa gym. Hindi. Sa masarap magbanding ng ganito, lalo na pag may mga kasama kang mga hindi mo gusto, itulak na lang bigla, mga ganon. Lalo na pag broken hearted ka, mga ganon. Kasama po namin si Pong Revilla. Opo. Pero yung high school niya, Lani Mercado. Papangit sa mga nagbabanding ngayon, no? Ngayon na ka nakakita ng mga butanding na kasakay sa balsa. At sa balsa. Parang tayo mga bakasinista. Para ito, evacuate nangyari dito. Ang laki ng bag niya talaga ni Amanda. Ewan ko ba dyan? 3 days na siya dito. Oo, nakita pala yan? Akala ko sa Kanya. ang laki ng bag. Ayun, sa kanyang bag niya, oh. Tapos nakasapatos. Akala niya magmamountaining. Ano yan, overnight? Andad kami sa may orange na plaza. Hi, Robert Christian Reyes. Thank you for Babaw ba yan? clear ba tayo, guys? 30 or 20? Malinaw ba o wala pa sa pamamahalan ng ito? Ay, meron parang mga balisa na nakaatan. Ito dadaan lang yung isa. Balik na! Di malibang ha. Kailan rin mga to? Oh, kuya no! Tayo ko. Kuya, mag-yan. Ay, kuya no? Boy! Pantay ka, Dito na kami. Balsa de Agua.
ba? Bantayin ka, tigol mo yan. Your brother Ito pala. na po ang Lagagayan family. Ay! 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 Yung bata. La. Naging tao si CJ the Explorer. Diba, nagkatagal. Ay, pala po sa Wala, may kati ako sa mukha, besh. Kati ng mukha ko. Minsan lang. Sige, isa-isa lang, isa-isa. Balik sa pangalan na. Ipicturean mo na ako inyong real Come on na. Dada. Kaya ba? Kabitan na? Kaya na? Ay, ako ka. Unsa man Ano? Ako pa lang yun, wala pa si Gwen. Halos kaya. Yay! Diba? Andyan na po yung mga evacuees. The black one. The black one. Black one. Yaw, bong. Ano ba si RTI ha? Wala nagsisilupin na. Nagsisilupin na. Kasi diba, complimentary. Hindi kay kasi na pin. Dakay ko, dakay siya. Grabe ka lutang. Wala yun. Ano? Wala yun. Hintay ay ganyan ang Nabo siya singking daw. Malaki po rin ang kulor. Hello! Kalagan! Kalagan! Narad sila. DJ Explorer. Wonderful kagagawan. Wonderful Cagayan. Wonderful tonight. Tara, Lara. Nagkayat sila. Sa'yo magkayat. Tara sila. Wonderful. Wonderful tonight. Kaya ang dara today, ito isa. Say, Ben. Again, you're today. Mag-ingo ko ba, misal ko din tomorrow. Di ba nagalit yung mga silupin niya? Saan later? Didong. Pwede na naman mo guys. Ang suman, 35 na kabukso. Dapat mo sa isa rata. Pero sila, sisip. Suman ni Barabas. Unlock. Sige, Barabas. Bayot lagi ko yan. Kanibalisan Hindi na mapari. Uy, sure ba? Wala naman ang lood eh. Iluharap ka na bakla. Kami kayo sa kami kami. Asa naman ang music ni Chanel? Let's go! Music daw. Hirap ng view.